Sabihin, tatay, nasa ka? Nasa likod. Pamarap ka ng konti rin. Yan. Sama. Yan. Yan na lang. Oo. Tapos na. Mag-ending sa'yo. Yan. Ito na. Kakali ha. Alagyan mo ba yun? Yan. Parang magkasama ka. Baka magulat yan ako. Sino yung ko? Yan, buko na. Ang dami. Kakanta yung mga pare. Oo, kakanta yung mga pare. Kung may isusog yan, di ba? Isusog mo pag nagkantahan. Yeah. Natinig ko kasi nagkumanta. Concert. Yeah. Punta ko lang sa sabay. Hindi. Yung last time. Yung una. Sir. Oh, sumama si Bishop Solis. Oo. Kakanta rin siguro. Nung una ba kumanta siya? Nung napanood mo? Sa presentation. Hindi siya kumanta. Absent. Meron pa naman kanina Ohio na Bishop. Na puti. Ohio pa. Tapos naman pakinggan. Hindi siya kumanta. Pwesto. Pero naisip ng Lelembulan kasi dito ang bigla kumanta sila. Tapos bigla naisip na tuloy lang. Hindi lang kanta. May arte pa na. May play. Skit. Saan ko po sa Korea ba? Saan ko po sa Korea? Saan ang dress sila? Pareho. Ang dress ka rin? Good evening. Good evening. Wonderful musical play entitled Filipino Peace America. Ba, yung pare natin yan. Si Father Ribong. Father Ribong, oo. Father Ribong nagsasalita. Siyang author nito eh. Portillo na author nito bro. Father Ribong, ano bang paris ka? Saint Christopher siya. Saan ka rin? Kasi dito sa West Covina siya. Christ the King kasi. Yeah. Makasali pa kami bro. Ano ba yan? ABS. Ito yung